What happened? What? Oh no! Ay naku guys, ang hirap maging makeup artist. Nakita. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So in today's video is going to be another reaction video. Charot. Ayan, so we're going to do the reaction video of this trending makeup ngayon. Ayan, trending siya ngayon. Itong emoji makeup transformation. Marami nang gumagawa nito. Ako na lang ata hindi gumawa. Charot. So we're going to do the reaction first of this makeup transformation with this amazing makeup artist. Oh, wow. Ayan, napakagaling nila mag-makeup guys. Grabe. So panoorin lang natin guys itong mga video. So if you are interested to this video, please keep on watching. And if you haven't subscribed yet to my channel, please take a moment to subscribe. So wag na natin patagalin. Without further ado, let's start. You should know what you're falling for. Skull, wow. So, gagayahin ko mamaya itong skull, guys. Ang galing, no? Ayan. So, ayan guys, nakita niyo yung mga makeup nila. Ang galing nila mag-makeup. So, gagayahin ko. Mga dalawang makeup lang ang aking gagayahin. Ayan. Yun lang ang kaya ko. Yun lang ang kaya kong gayahin. Time check. It's already 5 o'clock in the morning. Ayan, kanina pa ako nagising. Naghahanap ako ng makeup na gusto kong gawin. alas 3 gising na ako. Ayan, so gagawin na natin itong makeup na to. Ayan, i-recreate na natin ang kanilang mga makeup transformation. Gagawin ko muna yung itong skull makeup. Then after that, yung clown gagawin natin. Charot. So without further ado, let's do the makeup. Ayan, maglalagay lang ako ng headband. Ayan, ang una natin gagawin is yung skull makeup. Oh, wow! Gayahin natin ito. Ayan, so meron ako ditong face paint na puti. Ayan, mukhang hindi tayo pwede magtagal dito sa makeup na to kasi medyo nangangati ng aking mukha. Ayay. Wala na tayo magginawa kundi magpintura ng ating face. So, ayan guys, clown na po tayo ngayon. Naging clown na po ang inyong lingkod. Charot. So, next natin is itong face paint na to. Ayan, kukunin ko lang itong white, itong black. So, lalagay natin sa ating mata. Ngayon nakita nyo guys kung gaano kahirap ang maging makeup artist. Maraming kailangan, maraming orasyon kailangan natin dito sa ating mukha. Ayan, so parang na tayong panda. Parang panda na.
Wala na bang ginawa kung magpintura ng fest. Ayan, so magsusuot na tayo ngayon ng ating pangmalakasang wig. Ayan. Hirap talaga maging makeup artist, guys, no? Grabe. Grabe na to. So, what happened? What happened? Oh, no! Ay, naku, guys. Ang hirap maging makeup artist. What? Ayan. So, pampagod vibes lang tayo, guys. Ano bang oras ngayon? Time check. Ayan. 5:30 na. Kanina pa ako. Alas 3 pa ako dito nag-start. Hindi pa rin ako natatapos. Charot. Ayan. Hindi na ako natutulog kaya ganito ng aking itsura. Oh my God! Ayan. Ito yung nagagawa ng mga gaya-gaya. So, ito na. So, next na natin, guys. Huwag natin patagalin ang ating next transformation. Diyan lang kayo. Ayan, guys. So, na-remove na natin yung unang makeup. So, ngayon, ang next natin is itong another emoji. Ayan, itong clown makeup. So, gagayahin natin ulit. Okay? So, gagamit ulit ako ng white paint. Ayun. So, next natin is gagamit ako nitong loose powder. Ayan. So, lipstick lang ilalagay natin, te. Okay.
Ayan, natapos na rin ang ating pag-oorasyon. Ayan. Ayan, thank you so much guys. And tapos na tayo done sa ating task. Charot, ano bang oras ngayon? Alas 6:30 na. Ayan, 6:30 na guys. Almost 3 hours. 3 hours pala tayo gumawa ng video. Nag-start ako mga 3 a.m. Ayan, 3, 4, 5, 6. Ayan, 3.5 hours tayo guys. Wow, grabe. Thank you so much guys sa panonood sa aking video. Thank you so much for watching my video. And, ano ba ba? Wala nang kwenta. Kahit wala nang kwenta ang aking video yan, pinapanood nyo pa rin. Wala nang kwenta. Ayan, pampag-good vibes na lang ang aking mga videos ngayon. Ayan, thank you so much for watching my videos. I hope to see you again soon in my next video. And what else? God bless everyone. Bye. Mwah.